Panata 271 Nang lumingon ang middle-aged na lalaking naka-uniforme at nakitang pumasok si Anna Coleman, nanginginig ang buong katawan niya. Maging ang labi niya ay nagsimulang manginig. Anna. Coleman. Nakilala na pala niya si Anna dati. Noong may krimen na kinasasangkutan ng maraming babaeng biktima, ang Divine Constabulary. Nakialam, Nagtatrabaho si Ana sa departamentong kinaroroonan ng lalaki. Noong panahong iyon, ang kanyang amo ang nakipag-usap sa napakapangingibabaw na babaeng ito. Siya ay tumulong sa kaso sa loob ng ilang sandali at si Ana ay nag-iwan ng isang hindi malilimutang impresyon sa kanya. Dahil ang Divine Constabulary ay isang misteryosong departamento na bihirang kilala ng mga tagalabas, hindi siya nang ahas na banggitin ito sa harap ng napakaraming tao. Nandoon ako noong namatay ang kapas palad na matanda si Mr. Rockefeller kagabi, mahinahong sabi ni Anna. Nakita ko, nandoon ka rin, sabi ng lalaki. Oo, may iniimbestigahan kaming kaso. May isa pang babae na namatay kasama niya, ngunit kinuha na namin ang bangkay ng babae. Mayroon din akong footage upang patunayan ito, sabi ni Anna. Salamat sa pamilyang Rockefeller na nag-install ng maraming surveillance camera sa paligid ng manor, ang mga tao mula sa Divine Constabulary ay madaling nakuha ang kanilang mga kamay sa naturang footage. Siyempre, ang pangunahing layunin ng pagkuha ng surveillance footage ay upang masubaybayan. Ang mamamatay tao ni Pepper Kimmich Walang sinumang umasa na ang pamilyang Rockefeller ay walang puso para i-claim na si Alex Rockefeller ang may kasalanan nagkataon kaya ni Ana. Paggamit ng footage sa ngayon. Ang galing. Kung inosente si Mr. Rockefeller, dapat nating linisin ang kanyang pangalan. Ang nasa katanghali ang bulang. Ang lalaking nagsalita ay tinawag na Tony Lee. Kilala niya si John Rockefeller. Nandoon siya noong una para tulungan sila laban kay Alex. Gayunpaman, hindi siya pipi. Ngayong napakaraming kilalang tao ang sumusuporta kay Alex, kasama na si Ana, kailangan niyang maging tanga para pumanig kay John. Sa utos ni Tony, may naglabas kagad ka ng malaking screen para matingnan ng lahat ang footage. Si Siri. Sa prosesong ito, paulit-ulit na nagbigay ng mga pahiwatig si John kay Tony, ngunit nagpanggap si Tony na parang hindi niya napansin ang alinman dito. Nagsimulang tumugtog ang unang bahagi ng video talagang ipinakita nito sina John at Pepper na nagtatalik sa silid ng mga tagapaglingkod. Sa katunayan, ang video ay tinunan ng profesional. Sabay-sabay na tulala ang lahat ng bisita. The asterisk man eat. Siguradong malaki ang stamina ni John. Siguro ang babaeng ito ay sinanay ng mabuti. Halos lumuwa si John ng dugo mula sa kanyang bibig matapos makita ang bahaging ito ng video. Ang mukha ni Olivia Banks ay naging kasing itim ng karbon. Napatulala si Spark Rockefeller. Eye off mo, patayin mo na. Sigaw ni John at tumakbo papunta sa makina para patayin ito. Kinawayan ni Tony ang kanyang kamay at agad na pinigilan ng ilang tao si John Mr. Rockefeller, hindi kailangang magmadali. Ito ay bahagi ng ebidensya. Dapat nating panoorin ito upang maunawaan kung ano ang nangyari. Nang makita ni John ang kanyang sarili sa video pakiramdam niya ay nagdidilim ang kanyang paningin. Palihim na kinamot ni Waltz Floor ang daliri ni Alex. Hindi mo ito ni record, di ba? Mukha kasing professional. Madalas mo ba itong ginagawa? Bakit hindi tayo mag-record ng ganito ng magkasama kapag nakauwi na tayo? Mahinang tanong niya, the asterisk man it. Ang munting demonyong ito. Sa isip ni Alex, hindi ako nagre-record ng mga ganoong bagay, sabi ni Alex habang binigyan si Waltz ng side eye. Sige. Isang tingin lang dito ay sapat na. Wala nang saysay -say na manood pa. Tayo na. Tumaktaw sa susunod na bahagi, sabi ni Ana. Personal na pinaandar ni Tony ang makina. Sa susunod na bahagi, ipinakita ng video na hawak ni Pepper si Bill Rockefeller na hostage habang siya. Umarap kay Alex at sa iba pa. Pagkatapos nito, sina Pepper at Bill ay inatake at ibinagsak na patay. Malinaw na ipinakita sa video ang lahat ng nangyari. Ngayon, nakita na ba nating lahat ang lahat ng malinaw? Tanong ni Anna. Nang lumingon ang mga bisita kay John at sa iba pang miyembro ng Rockefeller. Pamilya, sila ay may hitsura ng paghamak sa kanilang mga mata. Maliwanag si John ang natulog sa babae at pinatay si Bill, ngunit inakusahan niya si Alex na gumawa nito. Anong masama, mapanlin lang na tao? Karamihan sa mga tao sa silid ay mga negosyante, at para sa kanila, ang negosyo ay tungkol sa integridad. Kahit sinong walang hiya gaya niya ay mawawala ng tiwala ng kanyang mga kasosyo sa negosyo. Tawag. I-free. I-click. I-subscribe kwentong nobela. Kabanata 272 Tumingin si Brittany Rockefeller kay John Rockefeller at nagsimulang magsalita sa malamig na boses. John Rockefeller, ano pa ang masasabi mo ngayon? Wala kang kakayahan maliban sa peking ebidensya at paninirang puri sa iba. Ganito talaga ang paninira mo kay William. Rockefeller dahil sa pagiging tiwali at pagtataksil sa bansa. Ang katotohanan ay laging malalantad. Nandito ako para magbigay galang kay Papa. Isa alang alang ito na isang gawa ng pagsira sa lahat ng ugnayan sa pamilyang ito. Sinabi ko na sa iyo noon na ang Rockefeller Group ay magiging regalo bilang kapalit ng iyong ama. Pagpapalaki kay William. Simula ngayon, wala na tayong kinalaman sa isa't isa. Gayon paman, dapat mong pagbayaran ang ginawa mo ngayon. Kung makakagawa ako ng Rockefeller Group mula sa simula, maaari ko ring sirain ito. Hindi ako gagamit ng iba pang paraan maliban sa tamang kompetisyon sa negosyo. Sisiguraduhin kong Rockefeller Group. Nalugi sa loob ng tatlong buwan. Alex, alis na tayo. Natapos magsalita si Brittany bago manguna na umalis sa libing. Bahay. Nanatili ang tingin niya sa harap at hindi na lumingon pa sinundan siya ni Alex Rockefeller. Mabuti. Brittany, kihintayin kita. Siguradong nangangarap ka kung sa tingin mo ay matatalo mo ang Rockefeller Group sa loob ng tatlong buwan. Sigaw ni John Rockefeller na may pulang mukha. Sa sandaling ito, biglang huminto sa paglalakad si Alex at tumayo. Bigla kong naalala na may nagsumbong sa akin ng pagpatay. Pwede bang ganito? Itinuturing na isang krimen. Bagamat wala akong gaanong reputasyon, hindi ako maninindagan. Inakusahan ang pumatay sa sarili kong lolo. Gusto kong makarating sa ilalim nito. Sino ang unang taong nagsabing nakagawa ako ng pagpatay sa internet? Pumunta ka sa unahan. Sigaw ni Alex. Biglang namutla ang mukha ni Spark Rockefeller. Ang kanyang puso ay malapit ng tumalon palabas sa kanyang dibdib. Alam ko ito ay Spark Rockefeller. Itinuro ni Waltzflor si Spark at napasigaw. Dalipin mo siya. Ang mga maling akusasyon ng pagpatay ay may parusang tatlo hanggang sampung taong pagkakakulong. Tapos ka na para. Agad namang nagutos si Tony Lee. Malakas na sigaw ni Spark bago bumagsak sa lupa. Itinuro niya si Carol Rockefeller. Siya ito. Pinapadala niya ako. Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam kung ano ang nangyayari. Dad, iligtas mo ako. Ayokong makulong. Ayoko. Sigaw ni Spark. Namutla ang mukha ni Carol at galit na tumingin kay Spark na itinuro ni Tony si Carol Rockefeller. Alipin mo rin siya. Pumanggo si Anna Coleman. Kailangan pagbayaran ng lahat ang kanilang ginawa. Sana pag-isipan nila ang kanilang mga pagkakamali sa kulungan at baguhin ang kanilang mga paraan. Pagkasabi nun ay umalis na din si Anna. Ang natitira ay eksena ni na Spark at Carol na umiiyak ng malakas. Si Riri. Si Nakit Yowl at Michelle Yowl ay sinundan si Alex. Inutusan ni Waltz ang kanyang mga nasasakupan na bumalik sa Thousand Miles. Natural, nagmamadali ring umalis si na Charles Carter at Hailey Lawson. Matapos ang buong pagsubok na ito, natapos ang serbisyong pangalaala ni Bill Rockefeller sa isang napakagulong paraan. Paging ang mga pumunta para magbigay galang ay mabilis na nakaisip ng lahat ng uri ng dahilan para umalis. Ginoo. Rockefeller, kailangan kong harapin ang ilang bagay sa aking kumpanya. Paulum. Ginoo. Rockefeller, hinihintay ako ng aking asawa na bumalik sa lugar ng aking biyanan. Paulum. Ang isang tao ay nagkaroon ng isang ganap na kakaibang dahilan. Array. Masakit ang tiyan ko. Kailangan kong umuwi para gumamit ng palikuran. The asterisk man. Napakalayo ng bahay mo. Hindi ka batati sa iyong pantalon habang pauwi. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Hindi makukulong si Spark. Naaresto na rin si Carol. The asterisk starred si Spark. How dare he accuse my daughter? Hindi ko siya mapapatawad. Ito ay isang bulo sa Rockefeller Manor. Mabilis na kumalat sa buong bayan ang lahat ng nangyari. May kinunan pa nga ang matapang na pahayag na ginawa ni Brittany at naipost ito online. Sa loob lamang ng isang oras, ang bilang ng mga pagklik sa link ay lumampas sa isang milyon. At ang bilang ng mga pag ay patuloy na tumataas at ang link ay napunta sa listahan ng mga trending na paksa. Pumalik sa lugar ng pamilyang Asex. Matapos sampelan si Claire Asex ng tatlong beses ng isang security guard at itapon na spray ng panya. Ngayon, nakaupo siya sa sopa habang nilagyan niya ng medicinal oil ang pasanya. niya. Si Beatrice Asex naman ay nanes. Siya ay nag-i-scroll sa kanya phone nang biglang may nakita siyang message at napatalon siya sa upuan niya. Nanay. May nangyaring major, sabi ni Beatrice. Kabanata 273. Inilibot ni Clara Sex ang kanyang mga mata. Ano ang big deal ngayon? Ikaw ay isang mag-aaral lamang. Kailangan mo bang mag-alala tungkol sa mga pambansang isyo sa buong araw? Maaari mo ring alagaan ang iyong ina na nasugatan ng paa. Halika at tulungan mo akong imasahe ito. Ang sakit ng kamay ko. Sabi niya. Seryoso ako. Tungkol ito kay Alex Rockefeller, sabi ni Beatrice Asex. Agad namang nagningning ang mga mata ni Claire. Nahuli ba nila ang traidor na iyon? Malaki. Lahat ako para dito. Paghintay eh. Pangalawa. Hindi pa nakikipagdiborsyo ang iyong kapatid sa basurang ito. Hindi ba? ibig sabihin maaapektuhan din siya. Sinasadya ba ng kumag na ito? Titigil lang ba siya pagkatapos niyang sirain ang buhay ni Dorothy? Napailing-iling si Beatrice nang makita kung gaano ka over it si Claire. Hindi na huli ang traidor si Spark Rockefeller ay sabi ni Beatrice habang umiiling pagkatapos na tumahimik ng ilang sandali. Sino si Spark Rockefeller? Teka, ang ibig mong sabihin ay ang batang presidente ng Rockefeller. Grupo, ang aking manugang, ang Spark Rockefeller. Para saan siya nahuli? Naiinip na si Beatrice kay Claire. Hindi man lang engaged sina Spark at Dorothy. Ngunit tinutubo na na ni Claire si Spark bilang kanyang manugang. Kung marinig ng ibang tao si Madam Claire, ito ay lubhang nakakahiya. Right then, may tumawag kay Beatrice sa phone niya. Ito ay ang kanyang mabuting kaibigan, si Mona Wise. Beatrice, babalik na ang bayaw mo. Sa pagkakataong ito, trending na ito sa buong California. The tables have turned. Excited na sabi ni Mona nang makonekta ang tawag. Anong pinag-uusapan niyo? Tanong ni Beatrice. Nako, ang tinutukoy ko ay ang nanay ng bayaw mo. Hindi mo ba alam? Ang ina ng iyong bayaw, isa sa mga orihinal na co-founder ng Rockefeller Group, si Brittany Rockefeller ay nagdulot ng eksena sa panahon ng serbisyo ng libing sa lugar ng pamilyang Rockefeller. Sinampal niya ang isa sa mga auntie at nagbanta na gagawing bangkaruta ang Rockefeller Group sa loob ng tatlong buwan. Ito ay epic. Paliwanag ni Mona. Hindi na kay mix si Beatrice. Padalhan kita ng dalawang video file. Tingnan mo, nasusunog siya. Ito ay kaya ko paano panabi. Napakasarap magkaroon ng isang ina na tulad niya. Isa pa at narinig ko na dinala ni Michelle Yao lang kanyang lolo. Magpakita rin ng suporta para kay Brittany Rockefeller. Dagdag ni Mona. Sinimulang panoorin ni Lady Beatrice ang mga video pagkatapos niyang matanggap ito. Hindi nagtagal ay nagliwanag din ang kanyang mga mata sa paghanga. Walang isang babae sa kolehiyo na hindi magpapantasya na maging isang pangunahing tauhang babae at pagtatatag ng isang bilyong dolyar na negosyo upang sakopin ang mundo. Ang isa sa mga video ay nagpakita kay Brittany Rockefeller na winawagayway ang kanyang kamay at humahangos palabas ng lugar ng pamilya Rockefeller. Iyon lang ang ibinibigay ko sa iyo. Simula ngayon, wala nang namamagitan sa amin. I will make you bankrupt within three months confident at matapang na sabi ni Brittany. Lumakas ang tibok ng puso ni Beatrice nang mapuno siya ng pagnanasa. Noon, naisip niya ang sarili bilang Brittany. Ano kaya ang iisipin ni Alex Rockefeller kung alam niyang fan ng kanyang ina ang kanyang hipag sa kabila ng pagtrato nito sa kanya? Lumapit si Claire para panoorin ang mga video. Maya-maya ay umungol siya. Ang biasteristic na ito ay dapat isipin na nasa panaginip siya. Kung nagawa niyang mabangkarot ang Rockefeller Group sa loob ng tatlong buwan, kakainin ko ang aking sapatos, sabi ni Claire. Baka kaya niya talaga. Pulalas ni Beatrice. Si Claire ay nagpakita ng sobrang nakakainis na ekspresyon. Sinampal siya at nasa publiko. Pinahiya ni Brittany Rockefeller. Hanggang ngayon, nanginginig pa rin sa kanya ang pakiramdam ng poot. Naturally, hindi siya sasang-ayon kay Beatrice. Anong ibig mong sabihin? Sa tingin mo ba siya ay Diyos? Ang babaeng ito ay parang anak niya. Pareho silang mga basura at nabubuhay lang sila dahil sa ating pamilya. Pulalas ni Claire. Nakakahiya naman. Kahit na siya ay isang pangunahing tauhang babae, ang kanyang anak ay isang b star. Kung si Alex Rockefeller lang ay kalahating kasing matapang niya, ikalulubod kong kilalanin siya bilang aking bayaw. Nanay, huwag kang magselos. Kung one-tenth ka kasing kakayahan ni Brittany, hindi kami mabubuli kay Lola ng ganito, sabi ni Beatrice. Sinabi mo lang ba na hindi ako malapit sa one-tenth na kasing kakayahan ni Brittany? Paano ako nagkaanak ng isang makukulit na anak na tulad mo? Kalit na sigaw ni Claire bago kinuha ang bote ng medicinal oil at ibinato kay Beatrice. Tinamaan ng bote si Lady Beatrice sa kanyang maaliwalas na noo, nag-iwan ng bukas na sugat sa kanyang balat na nagsimulang domyugo. Ma, baliw ka ba talaga? Paano mo ako nabato ng bote? Sinusubukan mo bang patayin ako? Grabe, sira na ang mukha ko. Masaya ka na ba ngayon? May mali talaga sa'yo. Paano kung sabihin kung hindi ka kasing kakayahan ni Brittany? Kalimutan ang ikasampung bahagi niya. Hindi ka karapat-dapat na maging katulong sa kanyang bahay. Sigaw ni Beatrice. Pagkatapos ay umakyat siya sa itaas at padubog na isinara ang kanyang pinto ng malakas. Samantala. Tawag. I-3. I-click. I-subscribe kwentong nobela. Kabanata 214. Pagkatapos umalis sa Rockefeller Manor, mabilis na hinanap ni Alex Rockefeller si Dorothy Asex. Iyon ay dahil sa bulong ni Hayley Lawson sa kanyang tenga na hinanap siya ni Dorothy kanina. Ayon kay Hayley, labis na nag-alala si Dorothy at tila pamayat siya ng husto. Sa katunayan, siya ay nasa isang mahirap na estado na siya ay halos mawala ng malay. Nang si Alex. Narinig niya ito na sana ay katabi niya kagad si Dorothy. Pagkatapos ng salungatan sa pamilyang Asex, sunod-sunod na pinagdaanan ni Alex. Sa mga pagsubok na ito, abala siya kaya hindi niya namalayan na naubos na ang baterya ng kanyang telepono at automatikong napatay. Dahil hindi siya mapontact ni Dorothy. Baka naisip niya na talagang tumakas siya pagkatapos gumawa ng pagpatay. Siguradong nag-aalala siyang may sakit. Iniram ni Alex ang cellphone ni Waltz Floor at sinubok ang tawagan si Dorothy. Naka-off pala ang phone ni Dorothy. Ma, bumalik ka muna kay Waltz. Kahanapin ko si Dorothy, sabi ni Alex. Nagmamadali. Bakit mo siya hinahanap ulit? Adik ka ba sa inaabuso? Hindi mo pa rin ba siya kayang bitawan? Galit na galit si Brittany Rockefeller. Sa tuwing naiisip niya kung paano tinatrato ni Clara Sex ang kanyang anak na babalisa siya. Walang kinalaman si Dorothy sa kanyang ina. Palagi kong iniisip ang kanyang ina bilang isang pasyenteng may sakit sa pag-iisip. Walang dahilan para magtanim ng sama ng loob sa isang baliw, di ba? Sige. I have to go, sabi ni Alex. Sumakay si Alex sa kanyang sasakyan at nagmamadaling umalis. Sa lalong madaling panahon, dumating siya sa Asexvilia sa kanyang pagtataka at nasaksihan niya si Claire na nakikipagtalo kay Beatrice Asex. Ito ay hindi pa nagagawa dahil ang dalawang ito ay palaging magkasundo sa isa't isa. Sa pagkakataong ito, kayon paman sila ay nag-aaway ng higit pa kaysa dati. Sa katunayan, ang mga kapitbahay ay huminto sa labas upang panoorin silang mag-aaway. Nakita ni Alex na may band-aid si Beatrice sa nuo. Malinaw na sugatan siya. Matapos makinig sa kanilang pagtatalo ng ilang sandali, naisip niya kung ano ang nangyayari. Gayunpaman, wala siyang pakialam. Nasaan si Dorothy? Tanong ni Alex. Sa init ng panahon, itinutok ni Madam Claire ang lahat ng galit kay Alex nang makita siya nito. Anong ginagawa mo sa bahay ko? Sino ang nagpapasok sa iyo? Sa tingin mo ba ito ang iyong tahanan? Umalis ka kung hindi puputulan kita gamit ang kutsilyo sa kusina dahil sa pagpasok mo. Siya sumigaw. Hindi siya pinansin ni Alex. Matapos isigaw ang pangalan ni Dorothy ng ilang beses at walang natatanggap. Tubon, diridiretso siyang tumakbo sa itaas. Nasa dilema si Beatrice, hindi sigurado kung may sasabihin siya. In the end, she kept tahimik. Gustong sugo ni Claire si Alex ngunit sumasakit ang kanyang mga paa sa tuwing siya ay naglalakad. Ito ay imposibleng maabutin siya nito. Sa sobrang galit niya ay nagsimula siyang sumigaw ng tulong na sinasabing may magnanakaw sa bahay. Gayon paman alam ng lahat ng mga kapitbahay na si Alex ay kanyang manugang. Kaya naman inisip na lang nilang lahat ito bilang isang nakakatawang biro. Matapos tumingin sa paligid, hindi pa rin mahanap ni Alex si Dorothy. Kanina pa tumakbo pababa ng hagdan si Alex. Inaayos ang malamig na tingin kay Beatrice. Nasaan ang ate mo? Tanong niya. Bakit ko sasabihin sa iyo? Malamig na singgal ni Beatrice. Lumapit si Alex sa kanya. Ang kanyang kahangahangang paraan ay napakalaki. Bigla siyang napahawak sa kwelyo ng shirt niya nakawaf ang phone ng ate mo. Kahapon halos himitehan siya. Ang isa sa inyo ay ang kanyang ina at ang isa ay ang kanyang kapatid na babae. Ngunit ang ginagawa lang ninyong dalawa ay mamuhay na parang mga parasito sa bahay at nagpupuyos ng kalokohan sa buong araw. Nagtataka talaga ako kung para saan ang pinag-aralan mo. Napunta ba sa iyo ang lahat ng kaalaman na iyong nakuha? Asno. Pinkas ni Alex. Natigilan si Beatrice. Hindi niya akalain na maglalakas loob si Alex at petuhin siya ng ganito. Gayunpaman, nagsimula siyang makaramdam ng takot. Pumunta siya sa punong tanggapan ng Asex Construction. I think nabanggit niya na meron. Isang bagay na kailangan niyang ayusin, sabi ni Beatrice. Natigilan si Alex saglit. Masama ang kutob niya dito. Bakit papatayin ni Dorothy ang kanyang telepono kung bumibisita siya sa punong tanggapan ng ASEX Construction? Binitawa ni Alex si Beatrice at agad na sumakay sa kanyang sasakyan bago nagmaneho papuntang ASEX. Construction Samantala, si Dorothy ay nasa isang silid sa itaas na palapag ng ASEX Construction. Anderson Si ASEX at Emma ASEX ay nakatayo sa harap niya. Mayroon ding ginamit na siren sa sahig ilang hakbang paatras si Dorothy. Mapatla ang kanyang mukha at pawis na pawis. Inawakan niya ang kanyang braso habang napuno ng takot ang kanyang mga mata. Emma, Uncle, anong ginagawa mo? Ano ang ipinasok mo sa katawan ko ngayon? Nabalot ng gulat at takot si Dorothy. Kanina lang hinawakan siya ni Emma habang gumagamit si Anderson ng siren para mag-inject ng hindi kilalang likido sa katawan niya. Kabanata 215 Hindi nagtagal, si Dorothy Asex ay nagsimulang makaramdam ng antok at mawala ng malay. Kayong mga tao! Kayo ay hamak! Sigaw ni Dorothy. Tumawa ng malakas si Emma Asex at lumapit kay Dorothy para sampilan sa mukha. Bastos! Dorothy Asex, isa kang may asawang babae na umakyat sa higaan ni Charles Carter at tinulungan siyang nakawin sa amin ang subsidiary na kumpanya ng Asex Construction. Sino ang masama? Isa, nagtataka ako. Sambit ni Emma. Ang higit na katawa-tawa ay iyong pumatay sa isang asawa na kahit alam mong niloko mo siya ay handang magtrabaho na parang baka para sa iyo. Nasabi ko na dati. Ano ang silbi ng pagiging isang mahusay na manlalaban? Maaari bang matalo ng martial arts ang baril? Ngayong napatay niya ang sarili niyang lolo, parurusahan siya ng isang bala sa ulo. Dagdag ni Emma. Ila, sina Emma at Anderson Asex na parehong nakatoon ang kanilang mga pagsisikap kay Dorothy, ay hindi pa nalaman kung ano ang nangyari sa serbisyo ng libing ng pamilya Rockefeller. Unit ito ay inaasahan dahil ito ay nangyari hindi masyadong matagal na ang nakalipas. Nang matapos magsalita si Emma ay ilang beses pa niyang sinampal sa mukha si Dorothy. Nagsimulang mamaga ang mukha ni Dorothy. Gayunpaman, medyo naging conscious din ito sa kanya. Ilan sa mga ngipin ko ang natanggal ng asawa mo. Maghihiganti ako sa iyo. Sa halip. I will not consider myself a member of the Asex family unless I knock off three of your teeth, mabangis na sabi ni Emma. Sa sobrang galit, kumatok si Dorothy sa pinto habang sumisigaw siya ng tulong. Ngunit halos kalahati ng lakas sa kanyang katawan ay nawala at halos hindi na siya makatayo. Nagsalita si Anders. Emma, haharapin natin siya mamaya. Kayaan mo muna siyang tapusin ang pagpirma ng kontrata. Tumango si Emma. Tatay, tama ka. Maraming oras para pahirapan siya mamaya agad na nagdala si Anderson ng kontrata na inihanda niya at inabutan ng panulat. Dorothy, pirmahan mo itong kontrata. Pagkatapos nito, malaya ka ng umalis. Ano ito? Tanong ni Dorothy. Ang kontrata sa paglipat para sa Asex Construction City South Subsidiary Company. Ito ay original na pagmamayari ng pamilyang Asex kaya hindi mo ito maalis. Ano? Hindi ko ito pipirmahan. Pirmahan mo na agad. Hindi mo ba gustong malaman kung ano ang itinurok namin sa iyong katawan? Sasabihin ko sa'yo. Ito ang bagong inventong obedience reagent. Nagsimulang makakita si Dorothy ng magkakapatong na mga imahe sa kanyang harapan at nagsimulang maging malabo ang kanyang paningin. Inawakan ni Emma ang kamay niya bago may ibinulong sa tenga niya. Sa loob ng dalawang minuto, nakumbinsi niya si Dorothy na lagdaan ang kontrata. Mula ngayon, pag-aari ko ang ASEX Construction City South Subsidiary Company. Sa pandaigdigang kontrata mula sa Thousand Leaves Construction, tiwala ako sa ASEX. Maaaring makapasok ang konstruksyon sa nangungunang isandaang kumpanya sa bansa at sa kalaunan. Magtatag ng sarili sa buong mundo, sabi ni Emma. Habang si Emma ay nagsimulang magpantasya tungkol sa hinaharap may malakas na kalabog sa pinto. Pilit itong sinipa mula sa labas. Si Alex Rockefeller ay sumingit na parang demonyo na may nakamamatay na aura. Nang makita ang kanyang asawa na nanlalambot sa lupa na walang malay at ang kanyang mukha ay namamagana parang baboy. Nanlamig ang mga mata ni Alex. Parang walang makakapagpatahimak sa kanyang galit. Emma Assex, Anderson Assex, dapat may death wish kayong dalawa. Sigaw ni Alex. Nang makita ni Emma si Alex na nakatitig sa kanya, bigla niyang naramdaman ang pagpintig ng kanyang puso habang ay Chill ran down her spine. Para siyang biktima na kinukulong ng kanyang mandaragit. Halos ganoon din ang naramdaman ni Anderson. Natakot na siya kay Alex matapos siyang bugbugin kanina. Ngayon, nalamig ang buong katawan niya nang makita si Alex. Alex Rockefeller, how dare you come to this place? You're a murderer, kinakabahang sabi ni Anderson. Samantala, may maingay na yabag at ingay ng mga taong sumisigaw sa labas ng pinto. Dahil pilit na pinapasok ni Alex, sinugod siya ng mga security guard. Gayon paman, wala sa kanila ang kasing bilis niya. Nang sa wakas ay nahanap na ni Alex si Dorothy ang mga security guard na ito. Makahabol. Gayunpaman, lahat sila ay napabuntong hininga. Nang makita ni Emma na dumating ang mga security guard mas nakaramdam siya ng kumpiyansa. Bilisin mo at sakupin mo siya. Isa siyang mamamatay tao. Tinuro ni Emma si Alex at sumigaw. Sigaw ng dalawang security guard sa harapan at tinasuhan si Alex. Sa huli, bumagsak silang dalawa sa lupa kasabay ng dalawang malakas na kalabog. Hindi man lang sila nagkaroon ng pagkakataong magriyak. Makalipas ang dalawang segundo, dalawang iba pang security guard ang sumugod. Sa pagkakataong ito, hindi man lang kumikibo si Alex. Sa sandaling ihampas ng dalawa sa kanila ang kanilang mga paniki sa likod ni Alex, ang impact ay nabaligtad ng kanyang chi energy. Ang mga paniki ay nauwi sa paghampas. Kanilang sariling mga ulo at ang parehong mga security guard ay agad na nahimetay. E anong nangyayari? Masyadong creepy yun. Ang tatlong natitirang security guard ay natakot na kumilos. Pumibilis ang tibok ng puso ni Emma ngunit alam niyang kailangan niyang iligtas ang sarili niya ngayon. Sa kanyang mga mata, si Alex ay isang mamamatay tao na tumatakbo, at malamang na hindi niya tatutol na pumatay ng higit pang mga tao pagkatapos na siya ay nakagawa ng pagpatay ng isang beses. Gayunpaman, ayaw mamatay ni Emma. Tawag. I3. I-click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 266. Ipagpatuloy mo. Sabay atake sa kanya. Kung nagawa mong ibagsak siya, gagantimpalaan ko ang bawat isa sa inyo ng isang milyong dolyar. Sino man ang pumatok sa kanya ay makakatanggap ng isa pang limang milyong dolyar, sabi ni Emma Asex. Sa malalaking insentibo na iniaalok, naging mas matapang ang mga security guard. Malamang na hindi sila makakakuha ng isang milyong dolyar sa loob ng sampung taon. Pero yun na. Nabaliw lahat ang tatlong security guard at sinampahan ng dugo si Alex Rockefeller. Gayunpaman, wala ni isa sa kanila ang nakakaalam kung sino ang kanilang kakalabanin. Ah! Napahiyaw silang tatlo bago agad bumagsak sa lupa. Lumuhod si Alex at binuhat si Dorothy Asex na medyo malabo pa ang malay. Sa totoo lang, umadjeject pa siya na parang tulala. Ano ang itinurok mo sa kanya? Tanong ni Alex sa pamatay na tono. Lumunok si Anderson na sex at tahimik na umikot sa gilid na may balak. Tumetakas. Direktang sinipa ni Alex Rockefeller si Anderson pinalipad siya sa kisame. Pagkatapos. Nabangga sa kisame, nahulog si Anderson sa lupa at bumulwak ang isang subo. Tugo. Dorothy. Tawag ni Alex. Sa totoo lang, masasabi ni Alex na naapektuhan si Dorothy ng isang ni hallucinogenic na uri ng gamot kahit na wala silang sinabi. Siya ay tila nasa isang estado ng hypnosis. Ang ganitong uri ng gamot ay lubhang nakakapinsala sa katawan. Sa mga seryosong kaso, maaaring maging sanhi ito. Permanenteng pinsala sa utak. Nang walang karagdagang pagkaantala, agad na ipinadala ni Alex ang kanyang Chi Energy para maalis ang gamot sa katawan ni Dorothy. Sa sandaling iyon, tahimik na inabot ni Emma ang isang pambukas na sulat mula sa mesa at sinubukang saksakin si Alex sa kanyang leeg habang nakayuko ang kanyang ulo. Hindi man lang lumingon si Alex habang hinahampas siya sa lupa. Inawakan niya ang pambukas ng sulat gamit ang isang kamay at itinusok ito sa palad ni Emma. Ah! Masakit na sigaw ni Lady Emma. Umalangaw-ngaw ang boses niya sa buong opisina. Ang letter opener na tumusok sa kanyang palad at diretso sa sahig. Makalipas ang dalawang minuto, unti-unting natauhan si Dorothy. Nang makita niya si Alex, akala niya nananaginip siya. Honey, napanaginipan na naman kita. Nasaan ka? Inawakan niya ang mukha niya at nagtanong. Sa sandaling iyon, nagsimulang tumulo ang mga luha ni Alex. Paano niya kayang hiwalayan ang isang tulad niya? Ako ito. Nandito ako. I'm sorry na ako. Bigkas ni Alex. Sa wakas ay napagtanto ni Dorothy na hindi ito sa isang panaginip at si Alex ay hindi isang buni-guni na dulot ng mga gamot. Nandoon talaga siya. Pagkatapos noon, laking gulat niya nang makita ang ilang security. Pumagsak ang mga gwardya sa paligid niya pati na rin si Emma na umiiyak sa sakit tulad ng kanyang kamay. Naipit sa lupa ng isang pambukas na sulat. Gayunpaman ang unang sinabi ni Dorothy ay nabasa ko sa internet na pinatay mo ang iyong. Lolo! Totoo ba yan? Anong nangyari? Tanong ni Dorothy. Huwag kang mag-alala. Iyon ay isang bulong-bulungan lamang. Paano ako makakapatay ng tao? Hindi ka ba tanga? Sabi ni Alex. Marahan niyang hinaplos ang mukha nito, ipinadala ang kanyang chi energy para pakalmeyan ang pamumula nito. Namamaga ang mukha. Ito ay isang kakaibang nakakataba ng puso na eksena habang si Emma ay umiiyak ng masakit sa background. Ako, kayo kong makipaghiwalay. I don't want it, napaiyak si Dorothy. Kahit noong nadroga at binugbog siya kanina, hindi siya umiyak ngunit siya ay naluluha sa pag-iisip na makipaghiwalay. Inalika ni Alex ang mga pisngi niyang puno ng luha. O huwag kang mag-alala. Hindi kami naghihiwalay. Kahit habang buhay kong tiisin ang mahirap na pagkatao ng nanay mo, hindi kita hihiwalayan. Sige. Maya-maya, medyo nahihiya si Dorothy. Gusto kong pumunta sa banyo, ngunit. Wala akong lakas. Ihahatid na kita, sabi ni Alex. Kabanata pito. Bakit biglang desperado si Dorothy Asex na pumunta sa banyo? Well, ito ay dahil ginamit ni Alex Rockefeller ang kanyang China may mga katangian ng pagpapagaling upang pilitin. Ang gamot ay lumabas sa kanyang katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Kaya ang kanyang paggamot ay epektibong nagpasigla sa kanyang pangangailangan na gumamit ng banyo. Pinuhat siya ni Alex at lumabas ng opisina. Nang makita sila ni Anderson Asex na umalis, agad siyang gumapang para kunin ang pinirmahang kontrata. Gusto niya itong itago. Basta't nakuha niya ang kontrata, sulit ito kahit nabagbog siya ngayon. Gayon paman, sa sandaling binawi niya ang kanyang kamay, isang pares ng mga paang lumitaw sa kanyang harapan. Nang tumangala si Anderson, nakita niya si Alex na nakayakap kay Dorothy. Pumalik talaga si Alex. Ah! Sigaw ni Anderson sa gulat. Naging asol ang mukha niya. Sa susunod na segundo, si Alex. Diretsyong itinas ang paa at tinapakan ang braso ni Anderson. Dite! Nabali ang braso ni Anderson. Na may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha, kinuha ni Alex ang kontrata at isinuot sa kanya. Pulsa bago umalis. bilesen mo, honey. Ay. Hindi ko na ito kayang hawakan pa, sabi ni Dorothy. bumaling ang mukha niya. Ula at parang iiyak siya. Pinuhat siya ni Alex at mabilis na tumakbo papuntang banyo. Ah. Bakit ka papasok sa men's room, ako? Babae ako, sabi ni Dorothy. Ganon din naman sa loob ng cubicle, sabi ni Alex. Sa puntong ito, walang pagpipilian si Dorothy. Kailangan niyang gawin. Gayunpaman, sa sandaling binitawan siya ni Alex nang hina ang kanyang mga tuhod at muntik siyang mahulog sa banyo. Napasigaw siya sa gulat. Nagulat din si Alex. Kung talagang nahulog si Dorothy sa palikuran, ito ay lubhang kasuklam-suklam. Maaaring mayroon siyang isang mental scar para sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Kayaan mo akong makatulong sa iyo. Pulalas ni Alex. Kung ganoon. Ipikit mo ang iyong mga mata, sabi ni Dorothy. Paano kita matutulungan kung hindi kita nakikita? tigal kaming kasal. Ano ang issue? Halika, hawakan mo ako at huwag kang gumalaw. Kapag tumanda ka na at naparalasado, kailangan ko pa rin panasa ng katawan at puwet mo. Sabi ni Alex. Iwaw. E, ano ang sinasabi mo? Pulalas ni Dorothy. Naku, ang sama ko. Nagiging childish ako. Don't mind me, you're a married adult. Paano ka naging bata? Pero virgin pa ako. Kailangan ko ang tulong mo dyan, hindi ba? Saglit na naging abala ang dalawa sa cubicle. Sa wakas, matagumpay nilang nalutas ang problema. Pagkalabas nila sa cubicle, medyo nakaramdam ng pag-aalala si Dorothy. Sinaktan mo si Emma at dinurog mo pa ang kamay ni Uncle Anderson. Kung tatawag sila ng mga pulis, gagawin mo. Siguradong may problema. Malamig na singgal ni Alex. Magkakaroon ba sila ng lakas ng loob na tumawag ng pulis? Inawakan ka nila ng labag sa iyong kalooban at sapilitang tinurukan ka ng mga halus ni Janet na gamot para makapirma ka ng kontrata sa paglipat. Ang bawat isa sa mga krimeng ito ay sapat na upang ipadala sila sa bilang buwan sa loob ng ilang taon. Pagkatapos maghugas ng kamay ni Dorothy, binuhat ulit siya ni Alex na parang prinsesa. Pirdiretso siyang lumabas ng toilet. Ako, pakiramdam ko ay bumabalik ang lakas. I should be fine walking on my own now, sabi ni Dorothy. Mahina. Umiling si Alex. Hindi, wala kang sapat na lakas mas ligtas para sa akin na hawakan ka ng ganito. Ang mga pilikmata ni Dorothy ay kumikislap. Nakaramdam siya ng kakaibang ligtas sa na nangingibabaw nitong lamang. Naku, nasa loob pa ng kwarto ang phone ko. Inalis nila ito, sabi ni Dorothy. Nakuha ko. Bulalas ni Alex. Samantala, umiiyak pa rin sina Anderson at Emma sa sakit sa loob ng kwarto. Emma, lalo na nakakaramdam ng matinding sakit sa tuwing sinusubukan niyang gumalaw. Hindi pa rin niya mailabas ang pambukas ng sulat sa kanyang palad. Masakit kahit tignan. Nang makita ni Emma si Alex na muling naglalakad sa pintuan na puno ng takot ang kanyang mga mata. Pero, igit pa riyan nakaramdam siya ng matinding poot. She secretly swore that basta, hindi siya namatay, sisiguraduhin niyang magdurusa ng husto ang mag-asawang ito. Mukhang nababasa ni Alex ang nasa isip niya. Nang maramdaman ang maput niyang tingin, tinapakan niya ang hawakan ng pambukas ng sulat pagkatapos kunin ang telepono ni Dorothy. Tawag. I3. I-click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 278. Lalong lumubog ang pambukas ng sulat ng tatlong pulgada. Ito ay ganap na nakaugat sa lupa. Pumansik ang dugo sa lahat ng direksyon. Isang hysterical na sigaw ang pinakawala ni Emma Asex. Nanginginig ang mga mata ng iilang conscious na security guard. Nakaramdam sila ng panginginig. Spines habang tinitingnan nila si Alex Rockefeller na parang demonyo mula sa impyerno. Emma Asex, alam kong ayaw mong pumayag at gusto mo pa rin maghiganti pero ito na ang huling babala ko. O wag mo na akong makitang binobuli muli ang pamilya ko. Kung may susunod pa patay ka kahit kabilang ka sa pamilyang Asex, sabi ni Alex. Pagkasabi nito, binuhat ni Alex si Dorothy Asex at umalis. Sinubukan silang pigilan ng ilang security guard sa kanilang paglabas. Maraming empleyado ang nakarinig ng kaguluhan at nagtipon-tipon upang manood. Umalis ka sa dinadaanan ko. Sigaw ni Alex. Nag-vibrate ang kanyang chi energy sa tenga ng lahat. Lahat ng nablangko ang kanilang isipan. Kaya lang naglakad na si Alex palabas ng office building. Makalipas ang mahigit sampung minuto, nalaman ni na Madam Joan at Benny Asex mula sa pamilyang Asex ang nangyari at mabilis silang nakarating. Halos himitean si Madam Joan nang makita ang bulo sa opisina. Kinawa ba ito ni Alex? How dare he? How dare he? Hindi ba siya nakapatay ng tao? Bakit hindi pa siya nahuhuli? Sa sandaling iyon, sa wakas ay dumating ang isang ambulansya. Gayunpaman, umiling ang doktor nang siya ay tumakbo. Ako ay humihingi ng paumanhin. Hindi kita matutulungan dito. Kailangan mong kunin ang mga bumbero, sabi niya. Sobrang sakit ko. Sigaw ni Lady Emma habang umaagos ang luha at uhog sa kanyang mukha. Siri Pagkatapos kumain sa labas, dinala ni Alex si Dorothy pabalik sa Asex Villa. Nang makita sila ni Claire Asex, agad siyang tumalon. Dorothy, bumalik ka. Nag-file ka ba ng divorce? Opisyal na ba kayong hiwalay na dalawa ngayon? Tanong ni Claire. Rockefeller, basura ka. Maaari mong alisin ang iyong asno dito ngayon. Mula ngayon pupunta ka sa iyong sariling paraan at tatahakin namin ang aming maluwalhating landas. Pag wala ka, dagdag niya. Labis na nalungkot si Dorothy para kay Alex. Kung siya siya, hindi niya kayang panindagan ang isang bienang tulad ni Claire. Siya ay nagsampa ng diborsyo sa ngayon. Hindi makayanan ni Dorothy na isipin kung paano pinahintulutan ni Alex si Claire ng napakatagal. Hindi, sabi ni Dorothy na may halong galit. Siya ay mukhang pagod na pagod parehong pisikal at mental. Ano? Ano pa ang hinihintay mo? Inihintay mo ba ang pagtanda? May hiniling ba itong traidor? Gusto ba niya ng bahagi ng iyong mga ari-arian? Hindi pwede. Ang basurang ito ay hindi nakakuha ng kahit isang dolyar. Sa katunayan, dahil sa kanyang ina, kailangan naming gumastos ng maraming pera ngayong taon. Wala siyang makukuha kahit isang sentimo, sabi ni Claire. This constant naging isip ni Alex habang nakapikit. Nang niya ang mga ito. Huli, may malamig na tingin sa kanyang mga mata. Wham! Wow. Sinampal ni Alex si Claire sa mukha. Agad siyang natigilan. Maging si Dorothy ay natulala. Kahit may gusto siyang sabihin siya. Nagkunwaring walang nakita sa huli. After a few seconds, sumigaw na si Claire. How? How dare you hit me? Ikaw talaga. Palonan mo ako. Ako ang iyong biyanan. Dorothy, tingnan mo. Anong klaseng lalaki siya? Tinamaan talaga siya ang iyong ina. Paano ka magpapakasal sa lalaking ganito? yan. Umihingi ako ng divorce. Kamusta ka, normal na babae? Mukha kang psychopath. Kung patuloy kang magyammer, bubugbugin kita. nakuha ko. Malamig na sabi ni Alex. B. Asterisk starred ka. Dorothy, papanoorin mo na lang ba siyang bugbugin ako? Inaakala mo rin ba ako bilang iyong ina? Ayos lang. Tinatanggihan kita bilang anak ko. Sigaw ni Claire. Wham! Wow. Sinampal ulit ni Alex si Claire. This time, nahulog siya sa sofa. Ang pagtanggi sa kanya. Malaki. Pagkatapos mong itakwil siya, gusto kong makita kung paano ka mabubuhay. Alam mo bang muntik nang mapatay si Dorothy ngayon lang? Ang Asex Construction City South Subsidiary Company ay muntik nang maalis. Hindi mo ba nakikita na namamaga ang mukha niya? Pulag ka ba? Kasalanan niya ang magkaroon ng isang nanay na tulad mo, sabi ni Alex. WHO Sino ang gustong kunin ang kumpanya? Sandaling natigilan si Claire. Sa totoo lang mas nag-aalala siya tungkol dito kaysa sa buhay ng kanyang anak. Nalungkot si Dorothy. Honey, akyat na tayo sa taas. Biglang may pumasok na grupo ng mga tao sa bilya. Naunang naglakad si Madam Joan. Ang grupo. Alex Rockefeller, Dorothy Essex, tapos kana. Sumigaw siya. Kabanata 200 at siyam na putsyam. Nang makita ni Alex Rockefeller sina Madam Joan, Benny Essex at isang grupo ng mga bodyguard. At papasok na ang mga security guards bahagyang pinaikit niya ang kanyang mga mata. May nanlamig sa kanyang titig. Pagbalik nila kanina ay kinausap na ni Alex si Dorothy tungkol dito. Sina Anderson Essex at Emma Essex ay nangahas na idroga si Dorothy para pilitin siyang pirmahan ang company transfer contract lahat dahil nagkaroon sila ng suporta ni Madam Joan mula sa pamilyang Asex. Kung hindi, tiyak na hindi magkakaroon ng lakas ng loob si Anderson at ang kanyang anak na babae na gawin ito. Si Madam Joan ay isang walang awa na babae na gumagawa ng mga kakilakilabot na bagay sa lahat ng oras. Inay, bakit ka nandito? At ano ang mayroon sa lahat ng mga taong ito? Agad namang lumapit sa kanila si Claire Asex as na takot na takot. Sa huli ay nasampal siya ni Madam Joan. Umalis ka sa daan, sigaw ni Madam Joan. Nakaramdam ng pait si Claire sa loob. Ilang araw na ang nakalipas, sinampal siya ni Britney Rockefeller. Kanina lang siya sinampal ni Alex. Ngayon, sinasampal siya ni Madam Joan. Ang kanyang mukha ay nasa isang kakilakilabot kilabot na kalagayan. Gayunpaman si Madam Joan ay isang mabigat na figure sa kanya. Kaya naman kailangan niyang tiisin ito at huwag magsalita ng kahit ano. Bakit hindi mo tanungin ang iyong anak at manugang kung ano ang kanilang ginawa? Crush ni Alex. Buong kamay ni Anderson. Maaaring hindi ito magagamit ni Anderson sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Si Emma naman talagang inipit ni Alex ang kamay niya sa lupa gamit ang kutsilyo. Iyan ba? Isang bagay na gagawin ng isang normal na tao. pag mo. Sinampal ulit ni Madam Joan si Claire. Hindi na sisiyahan, gusto ni Madam Joan na magpatuloy. This time, kinawakan ni Alex ang kamay niya. Madam Joan, tama na. Huwag kang kumilos ng ganito. Dahil lang sa mas matanda ka. Sigurado akong alam mo ng eksakto kung ano ang nangyari kay Anderson. Asex at Emma Asex. Itigil ang paghamon sa aking mga limitasyon. Medyo matanda ka na. Tumigil ka. Pinapahiya ang sarili mo. Pakawalan mo ako. Sasampalin mo ba ako? Galit na sigaw ni Madam Joan. Kung patuloy kang gumagawa ng masama, bakit hindi kita saktan? Mahinang mo yan ni Alex. Alex Rockefeller, how dare you you? Hindi ka ba marunong rumspeto sa nakakatanda? Benny. Sumigaw. Nakakatawa iyan. Ang pinakadakilang hiling niya ay patayin ang mga miyembro ng aming pamilya. Bakit ko siya igagalang? Sabi ni Alex sabay bitaw kay Madam Joan. Nasugatan mo ng husto sina Anderson at Emma. Ilalagay ka sa kulungan. Mga tao, kung sino ang gagawa niyan ay darating din sa lalong madaling panahon, mabangis na sabi ni Madam Joan. Ganoon ba? Sige, maghihintay ako. Sabi ni Alex. Sa wakas ay napagtanto ni Claire kung gaano kaseryoso ang mga bagay. Mabilis niyang tinanong si Dorothy kung ano. Nangyayari, ngunit labis na nadismaya si Dorothy sa kanyang inaupang upang makapagsalita ng anuman. Wala pang sampung minuto, nandito na ang mga dumating para arestuhin si Alex. Nang makita ni Alex ang pinuno ng grupo, hindi niya maiwasang isipin kung gaano kaliit ang mundo. Eh! Iyon ay dahil ang tao ay si Tony Lee, ang lalaking nagpunta sa lugar ni Rockefeller dati. Saglit ding natigilan si Tony nang makita si Alex. Dahil nalaman lang niya kay Anna Coleman na si Alex ay bahagi rin ng Divine. Constabulary. Wala siyang karapatang manghimasok sa mga gawa ng mga tao mula sa Divine Constabulary. Ginoo. 3. Nasugatan ng Beasterist Star na ito ang aking anak at apo. Pareho silang malubhang nasaktan. Magmadali, arestuhin siya at ay pakulong. Gusto kong manatili siya doon man. Madam. Excited na sigaw ni Joan. Parang nahihiya si Tony. Pinigyan niya ng tingin si Alex. Ano ang nangyayari? Sinala ko si Madam Joan at ang lalaking ito dito na CEO ng Asex Construction ay naguto sa mga tao na ay hostage ang aking asawa. Pwersa pa silang nag-inject ng hallucinogenic substance sa katawan ng asawa ko para pilitin siyang pumirma ng company transfer contract, sabi ni Alex. Ano? Hindi ako makapaniwala na nangyari talaga iyon, sabi ni Tony hindi ko rin akalain. May patunay din tayo sa nangyari, sabi ni Alex noon. Pagkuha ng isang recording device. Ipinasa sa kanya ito ni Dorothy kanina. Tila, nang dumating si Dorothy sa sex. Sa opisina ng konstruksyon, naramdaman na niyang may hindi tama. Kaya naman siya. Rihim na inactivate ang recording device at itinago ito sa isang lugar sa kanyang sarili. Ngayon, ito ay naging kapakipakinabang. Tawag. I3. I-click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 300. Alihin silang dalawa. Agad namang utos ni Tony Lee. Hindi ba ito katulad ng nangyari kaninang umaga ng arestuhin si Spark Rockefeller at Carol Rockefeller? Laking gulat ni Tony. Bakit napakaraming mangmang -mang na nagdudulot ng gulo para kay Alex Rockefeller na bahagi ng Divine Constabulary? Hindi ba ito ay pagpapakamatay na gawin ito? Parehong natigilan sina Madam Joan at Benny Asex. Paano ito nangyari? Ibang-iba ito sa inaasahan nila. Ginoo. Ri, siya ang nanakit sa anak at apoko. Bakit mo hinuhuli? Tayo sa halip na siya. Sumigaw si Madam Joan marami na siyang nagawa sa buhay niya, ngunit hindi pa siya nakulong. Kailangan ba niyang maranasan ang pakiramdam ng mamuhay sa kulungan sa ganoong katanda? Ito ay magiging isang habang buhay na kahihiyan. Mukhang hindi naabala si Tony. Ngayon mo lang narinig ang recording. Wala nang natitira. Sabihin. Kahit na sinaktan ni Mr. Rockefeller sina Anderson at Emma, ito ay dahil sa pagtatanggol sa sarili. Hindi siya mananagot sa lahat. Alisin mo sila. patuloy si Tony. Ah. Sigaw ni Madam Joan. Hindi, hindi. Hindi mo ako madakip. Wala ako sa likod nito. Kung kailangan mong arestuhin ang sinuman, dapat ay sina Anderson at Emma. Wala sa mga ito ang may kinalaman sa akin hindi ako makakulong. Claire, Dorothy, magsalita ng tip. Gusto mo ba talagang makulong ako at ipahiya ang buong pamilya ng Asex? Sigaw niya. Sa huli, hindi mahanap ni Dorothy Asex sa kanyang sarili ang pagiging malupit. Pinigyan niya ng tingin si Alex. Ikanaway ni Alex ang kanyang kamay. Sige. Naghinala ako na sila ang may kasalanan. Kung gayon, dapat ba nating arestuhin sina Anderson at Emma? Tanong ni Tony. Kalimutan mo na. Natanggap na nila ang parusang nararapat sa kanila. Nagwagayway ulit ng kamay si Alex. Pagkatapos noon, umalis na si Tony at ang kanyang team. Nakahinga ng maluwag si na Madam Joan at Benny. Gayunpaman, paman, hindi nila napansin ang isang partikular. Detalye. Napakagalang ni Tony kay Alex. Sa katunayan, ito. Parang halos gagawin niya ang lahat para mapasaya si Alex. Inayaan ni Tony si Alex na magpas siya kung dapat niyang arestuhin ang ibang tao. Pagkaalis ni Tony at ng kanyang pangkat, si Madam Joan ay nagsimulang kumilos ng mayabang. Kami. Hindi hahayaang mag-slide ito. Paghintay ka. Gagawin naming bangkarota ang pamilya mo at mamumuhay kabilang pulubi sa mga lansangan. Gayunpaman sa sandaling iyon, huminto ang isang itim na kotse sa harap ng villa. Umalis dito si Charles Carter. At pumasok sa villa. Ginoo. Carter. Bakit ka nandito? Mabilis siyang sinalubong ni Benny. Umiti din si Madam Joan sa kanya. Pero hindi sila pinansin ni Charles. Agad siyang naglakad papunta kina Alex at Dorothy. Koy, okay lang ba kayong dalawa? Alex, nalaman ko na ang nangyari. Ang pamilyang Asex ay talagang isang grupo ng mga turds. Nagulat si Alex. Bro-in-law, paano mo nalaman ng ganoon kabiles? Dahil pinilit ni Hailey Lawson si Alex na maging kanyang adoptive brother at hindi makatanggi si Alex. Kinilala niya si Charles bilang kanyang bayaw. Ang isa sa aking mga tauhan ay nagpapatakbo ng isang errand sa opisina ng Asex Construction. Nagkataon na nasaksihan niya ang nangyari at tinawagan ako sa telepono para sabihin sa akin ang tungkol dito. Kaya agad akong sumugod dito. Paliwanag ni Charles. Masyado kang mabait. Pulalas ni Alex. Huwag mong banggitin. Kung tutuusin, pamilya tayo. Nang marinig ni Benny at Madam Joan ang kanilang pag-uusap, bigla silang nakaramdam ng parang. Umiikot ang mundo nila. Ang kanilang mga puso ay malapit ng lumundag mula sa kanilang dibdib at may masamang pakiramdam tungkol sa susunod na mangyayari. Tumapit nga sa kanilang dalawa si Charles at nagsimulang magsalita ng malamig. Pula ngayon. Sa kakansilahin ng Whelan Realty ang lahat ng pakikipagtulungan sa Sex Construction. Sa hinaharap. Ang mga material na supply mula sa Whelan Realty ay mapupunta lamang sa kumpanya ni Dorothy. Alex Dorothy I. Narinig mo na binago mo ang pangalan ng iyong kumpanya. Pumirma tayo ng bagong kontrata,